Ating pag-usapan mga minamahal na pasyente at ginigilo kong kaibigan kung ano po ba ang mga pagkain nakakabuti at nakakasama po sa ating baga. Dahil napaka-importante po niyan ngayon gawa po ng pandemya. Ating alam sa video ito pero huwag niyo pong kalimutan mag-follow, like and share sa aming new Facebook page na Payo ni Doc Vito. And then subscribe po kayo sa aming YouTube channel na Doc Vito and press the bell button to have more updates sa aming mga health tips. At ang payong ito ay hatid sa si inyo ni Dr. at Dr. Vito ang inyong Mindorenyong Manggagamot. Mapagpalang araw po sa ating mga minamahal na kaibigan at pasyente, it's Dr. Vito niyo po ang inyong Mindorenyong Manggagamot. Ating pag-uusapan po ngayon kung ano po ba ang mga pagkain na nakakabuti po at nakakasama po sa ating baga dahil meron po tayong kinakaharap po na pandemya ngayon. At kaya po mas lalong importante po na tumibay po ang ating immune system. Always pong remember na sa ating pagkain po matatagpuan ang ating mga panlaban sa ating katawan, masustentuhan po ang ating katawan ng mga mabibisa pong mga rekado na galing po sa ating pagkain. Kaya ating pag-uusapan po ang mga bagay na makakatulong po sa inyo para sa araw-araw. Isang tip natin is kailangan nyo pong kumain ng mga foods na high in fiber. Gaya po ng mga sumusunod, always yung iisipin po na rich in fiber lahat po ng prutas at gulay. For example, yung mga, kung wala naman po kayong mga rayuma o dito mga taas ng uric acid, pwede po kayong kumain po ng mga beans, mga petchay, labanos, tapos lahat po ng mga pagkain po na rich in fiber. Example po, Pwede rin po kayong kumain ng mga may, mga pastas, mga baked beans, mga peras, brocolis, at lahat po ng gulay na available po sa inyong palengke at hapagkainan. Next tip natin is yung masama naman po sa baga, yung mga processed meat. Gaya po ng mga sumusunod, yung may mga curd meats, tapos mga pagkain po na karne na pinoseso pa po natin dahil meron po silang mga na-research na ito daw po ay merong nitrites na pwede po na ginagamit po nila para maproseso ang pagkain. Ito po ay nagkakos ng inflammation and stress sa ating baga. Kaya nga kung kayo ay mahilig kumain ng mga sausage, bacons, mga hams, kung palagi-lagi lang naman po ha, pwede po kayo makapunta sa mga pasyente na prone po magkaroon ng sakit sa baga. Next po, ah, uh, ito matutuwa po ang yung mga coffee lover. Siya, pero siyempre kung pagdating po sa kape, mas gusto po natin siguro yung kaping barako, yung wala pong proseso. Dahil meron daw po itong caffeine, at bukod sa caffeine po nito, meron ng research na po na ito po ay anti-inflammation uh, na properties. At the same time, meron siyang polyphenols. At the same time, meron siyang pang-antioxidant na rin. So, parang package na rin po siya. Punta po kayo sa Batangas po, napakadami po dyan mga kapeng barako pong nabibili. Next is na masama sa ating baga. Yung too much alcohol sa mga pasyente o kababayan natin na mahilig uminom. Kung ang pagkakaalam lamang natin na ang alcohol ay masama sa ating liver, ito din po ay masama sa ating lungs. Dahil may mga sulfites po na properties sa alcohol na pwede pong magdulot po o mapasama ang ating mga hika at the same time, pwede po makadamage po ng cells sa ating baga. Kaya nga, kung kayo po ay may gantong bisyo, mas magandang maiwasan nyo na po dahil ito rin po ang magiging dahilan at sanhi kung bakit po mabilis kayo magkaroon ng infeksyon sa baga, mabilis po humina ang inyong immune system. Next natin na good sa inyong baga is yung mga whole grains gaya po ng mga brown rice, mga whole wheat, whole wheat pasta at mga oats. Kung kayo po ay nasa probinsya na kagaya po namin, pagpunta nyo po sa mga gilingan po ng bigas, pwede po kayo mag-request na, naunang unang giling lamang po para yung, yung ating tinatawag na unpolished rice dahil nandun po yung fiber. Nandun po sa unang giling po ang sikreto. Kaya po yun po, yun, po uugaliin po i -re request para po magkaroon kayo ng mas mataas na high fiber diet sa inyong pagkain. Dahil ito po ay nakakabuti sa inyong baga. Next na masama sa inyong baga ay yung mga sugar drinks. O mga pasyente dyan, mga kababayan na sa isang linggo nakakalimang beses pong mag-soft drinks. Uh, yung mga carbonated products po, yan po ay nakakasama po sa ating baga po. Lalo po yung mga pagkain na namihasa po tayo sa mga artificial sweetener. So maliban sa asma na pwede kayo magkaroon ng trigger, pwede rin po kayo magkaroon ng bronchitis. At yan isa sa mga sanhi hey, kung bakit ang inyong mga anak ay palagi po nagkakaubo po na hindi nawawala. Okay? Next natin, yung good is berries daw po. Sa Pilipinas kasi wala naman talaga tayong mga original na berries o mga imported. Pero meron tayong mga yung mga berry po na wild na ating matatagpuan po sa mga iba't ibang kasulok sulokan ng ating gubat o may mga tanim po tayo sa ating mga kapitbahay o kahanggan. Dahil meron yung kanilang pigment po mismo. Meron po siyang anthocyanin which is a source to ng anti-inflammation and antioxidant po. Kasi kung kayo po ay mahilig kumain po at least mga 3 to 5 saving servings per day, makakatulong po sa inyong baga yan. Next is na masama sa ating baga is yung too much salt. Sa mga kababayan ko, at minamahal kong pasyente na hindi po maiwasan ang pagkain po na, ng mga pagkain na mataas po sa asin, sa high sodium. Ito po ay nakakasama sa inyong baga at the same time nakakababa po ng function ng inyong baga. So kung kaya po ay kumakain po sa iba't ibang panig po ng restaurants, make sure medyo less po ang sure ang inyong asin. At least maglimit lamang kayo ng 1,500 to 200, 2,300 grams po ng asin. Next na maganda sa inyong baga, ito po. Kaya saan po kayo pumunta ay yung mga green leaf vegetable po. Bukod po sa kanila, yung mga, yung mga, may mga ligaw tayong spinach, mga pechay, at lahat po, yan po ay merong, merong source po na anti-cancer properties. May mga sinasabi po sila sa mga Chinese greens na meron itong carotenoids and antioxidants. So, nakatipid na kayo sa vitamins, nakaiwas sa po kayo sa cancer. At the same time, napakamura lamang po, makakabili kayo ng 10 pisong tali po ng mga talbos sa inyong palengke. Next is yung mga good dairy products. Yung pong mga uh, uh, example siguro ng pinakamaganda, yung mga gatas po ng baka, gatas po. May, may narinig ko kung gatas ng kambing, at yung sa mga bulakyan, yung kagaya ko po uso po sa amin, yung uh, kesong puti na galing po sa, sa gatas po ng baka or kalabaw. So yan po yung ginagawa po naming source ng cheese and protein. Next is, pinaka-importante, ugaliin nyo pong kumain po ng tomatoes. Dahil yan po isa sa mga source ng lycopene, which is nakalink sa healthier lung function. Meron siyang mga titagnak, improves airway inflammation, lalo, lalo na po sa mga pasyente may COPD o yung chronic obstructive pulmonary disease. So, mga pasyente may malubang karamdaman po sa baga. So, kumain lamang po tayo ng kamatis araw-araw. Bukod sa nakatipid na po tayo, natulungan pa po, po natin ang ating baga. So, napakadami po ngayon lumalabas po mga research pagdating po sa pagkain na makakatulong sa ating baga. Pero so, sa mga tips natin na ito, ito po yung pakatandaan nyo po dahil ito po ay available po sa atin para po sa masang Pinoy. Ito po ay available lamang po sa inyong palengke. Pwede po kayo magtanim sa inyong mga hardin para po makatipid po kayo. Nawa po ang ating mga tips na to ay inyong ma-share sa ating mga kababayan at isa mapagpalang araw po sa ating lahat.